Magandang araw. Ako si Teacher Eileen ang inyong makakasama sa bagong aralin. Welcome sa Music 1. Tayo ay nasa week 4, quarter 2. Ang ating aralin ay magkatulad at di magkatulad na linya ng musika. Ihanda na natin ang ating lapis at papel kwaderno at ang ating self-learning module sa Music One at humanda sa panonood at pakikinig. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makikilala ang magkatulad at di magkatulad na linya ng musika. Sa mga nakaraang awit pambata na napag-aralan mo, mapapansin mo na ito ay binubuo ng dalawa hanggang apat na linya. Kalimitan ay may magkatulad o magkahawig na linya sa mga awit. Tulad na lamang ng awiting ito, ang 10 Little Indians. Bilangin natin kung ilang linya mayroon ito. Sa dalawa, tatlo, apat sa unang stanza at isa, dalawa, tatlo, apat rin sa ikalawang stanza. a natin! in one little two little three little injuns four little five little six little injuns seven little eight little nine little injuns ten little injun boys Ten little nine little eight little Indians Seven little six little five little Indians Four little three little two little Indians One little Indian boy Tandaan natin, may magkatulad na linya kung parehong pareho ang tono. Mayroon namang magkahawig na linya kung may kaunting pagkakaiba at mayroon din namang mga linya na di magkatulad kalimitan ay nagkakaiba sa dulo ng linya. Sinadya itong gawin upang madaling matutuhan at matandaan ng batang tulad mo ang tono o himig ng isang awit. Buklatin sa pahina 27. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Ikahon ang linya ng musika na magkatulad gamit ang kulay dilaw. Ikahon naman ang linya ng musika na di magkatulad gamit ang kulay berde. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Itong ang awit na Baba Black Sheep. Awitin muna natin. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for the master and one for the dame. And one for the little boy who lives down the lake. Ba ba black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. Ikumpara natin ang mga linya. Unang linya, ikalawang linya, ikatlong linya. Ito ang unang linya. Alin kaya ang magkatulad? Ito ba ay katulad ng ikalawang linya? o ikatlong linya Tingnan natin ang mga nota Ang unang nota ay nasa ikalawang guhit Sa ikalawang linya naman ang unang nota ay nasa ikaapat na guhit Kaya kita na kaagad natin na hindi sila magkatulad Tingnan naman natin at ilarawan ang una at ikatlong ikat linya Ang unang linya Ang unang nota ay nasa ikalawang guhit Gayon din sa ikatlong linya ito ay nasa ikalawang guhit. Pansinin natin ang ikalawang nota. Hindi ba't magkatulad din? Ikatlo? Magkatulad din. Kaapat? Parehas din sila. Gayon din ang mga sumunod pa. Ibig sabihin, ang unang linya at ang ikatlong linya ay magkatulad kung kaya lagyan natin ito ng kahon na kulay dilaw. Ang ikalawang linya ay kulay berde dahil ito ay naiiba. At ang ikatlong linya ay magkatulad ng nasa unang linya. Kaya naman, ang unang linya ay kulay dilaw at ang ikatlong linya ay kulay dilaw dahil sila ay magkatulad. At ang ikalawang linya ay kulay berde dahil ito ay hindi nila katulad na linya. Sana'y nakasunod sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa. Buklatin sa pahina 28. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Lumikha ng kilos ng katawan para sa awit na Baba Black Sheep. Kailangang maipakita ang linyang magkatulad at di magkatulad sa gagawin mong kilos. Gamit ang rubrik, palagyan sa iyong kasama sa bahay ang kolum na naaayon sa ipinakitang kakayahan at paggalaw upang maipakita ang linyang magkatulad at di magkatulad. Ang ating pamantayan, naipakita ba ang wastong galaw para sa linyang magkatulad at di magkatulad? Lagyan ng check kung ito ay mahusay, maayos o kailangan pa ng pagunlad. Ikalawang pamantayan, naipadama ang damdami ng bawat bahagi. Inawit mo ba at isinakilos ito ng may damdamin? Checkan kung ito ay mahusay, maayos o kailangan pa ng pagunlad. Ikatlong pamantayan, naisagawa ng maayos ang galaw. Mahusay ba itong naisagawa? Maayos o kailangan pa ng pagunlad? Buklatin sa pahina 28. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Gamit ang awiting Twinkle Twinkle Little Star, isulat ang S sa bawat bilang kung magkatulad ang linya ng musika, at titik din naman kung di magkatulad. Gawin ito sa iyong kwaderno. Sabayan niyo ako sa pag-awit. Twinkle, twinkle, little star How I wonder what you are Up above the world so high Like a diamond in the sky Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Tingnan natin mabuti ang line 1, line 2, at line 3. Ihambing natin ang line 1 at line 2. Magkatulad ba ang mga nota sa line 1 at line 2? Kitang-kita natin na ito ay hindi magkatulad kaya naman isulat natin ang titik D dahil ito ay di magkatulad ilarawan daw naman natin ang line 2 at line 3 pagmasdan natin mabuti ito ba ay magkatulad o magkaiba kitang-kita na ito ay magkaiba kaya naman ang sagot ay titik D di, di magkatulad ngayon naman paghambingin natin ang line 1 at line 3 ito ba ay magkatulad? Pagmasda ng mga tota. Ito ay magkatulad. Kaya naman ang sagot ay titik S. Buklatin sa pahina dalawamputsiyam. Gawain sa pagkatuto bilang lima. Gamit ang awiting Lucy Lockett, isulat ang titik S sa bawat bilang kung magkatulad ng linya ng musika at titik din naman kung di magkatulad. Gawin ito sa si iyong sagutang papel. Sabayan niyo ako sa pag-awit. Lucy Lackett Lucy Lockett lost her wallet, Kitty Fisher found it. Not a penny was there in it, only ribbon on it. Isa pa. Lucy Lockett lost her wallet, Kitty Fisher found it. Not a penny was to win it, only ribbon on it. Bilangin natin kung ilan ang lines sa awit na Lucy Lockett. One, two, three, four lines. Paghambingin natin ang line one at line 2 para sa unang bilang. Line 1 at line 2. Magkatulad ba sila? Papapansin natin na magkaiba ang kanilang mga nota. Kaya ang sagot ay... Titik D, di magkatulad. Ikalawang bilang, paghambingin ang line 2 at line 3. Magkatulad ba sila ng mga nota at linya? Ang sagot ay titik D, hindi sila magkatulad. Ngayon naman paghambingin natin ang line 1 at line 3. Makikita natin na magkatulad na magkatulad ang kanilang mga nota sa bawat linya. Kaya naman ang sagot ay Titik S, ibig sabihin ay magkatulad ng linya sa musika. Bilang apat, paghambingin ang line 1 at line 4. Makikita natin na ito ay magkaiba kaya naman ang sagot ay titik B, di magkatulad. Ngayon naman paghambingin natin ang line 2 at line 4. Magkatulad ba sila? Opo, kaya naman ang sagot natin ay Titik S. Para sa ika anim na bilang, tingnan natin ang line 3 at line 4. Magkatulad ba sila? Magkaiba ang kanilang mga nota. Kaya naman ang sagot ay titik D. Buksan sa pahina 30. Gawain sa pagkatuto bilang anim gamit ang awiting kay gandang tignan, sagutin ang mga tanong. O ang bundok at ang bulkan kay gandang tingnan Punong kahoy at halaman kay gandang tingnan Ay, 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 kay gandang tingnan Ay, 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 kay gandang tingnan O ang langit at ang lupa kay gandang tingnan Dagat at dalampasigan pasigan kay gandang tingnan Ay, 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 kay gandang tingnan. Bilang isa, mayroong bang eksaktong magkatulad na linya? Wala po. Saan sila nagkaiba? Nagkaiba po sila sa posisyon ng mga nota. Katlong bilang, isulat ang salitang magkahawig kung halos pareho ang mga linya at isulat naman ang magkaiba kung hindi pareho ang linya. Lines 1 at 2. Ito ay magkahawig. Yan, yeah, mapapansin natin na medyo magkahawig sila. Lines 1 at 3. Sila ay magkaiba. Lines 1 at 4. Magkaiba rin. Lines 2 at 3. Magkaiba rin. Lines 2 at line 4. Magkaiba rin lines 3 at 4. Sila ngayon ang magkahawig. Nakuha ba mga bata? Kung hindi, ay maaari mong balikan ang video na ito upang matapos mo ang pagsasagot ng iyong module. Buklatin sa pahina 31. Gawain sa pagkatuto bilang 7. Kilalanin kung ang mga linyang musical sa bawat bilang ay magkatulad o di magkatulad. Isulat sa patlang ang salitang magkatulad at di magkatulad. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Bilang isa, paghambingin natin ang line A at line B. Pagmasdan natin ang mga nota. Pare-pareho ang posisyon nito. Kaya naman, ito ay magkatulad. Bilang dalawa, pagmasdan natin ang dalawang linya. Magkakaiba ang pwesto ng bawat nota sa bawat linya. Kaya naman, ito ay di magkatulad. Bilang tatlo, pagmasdan muli natin ang mga linya at mga nota nito. Ang mga nota ay nasa magkaibang posisyon. Kaya ito ay di magkatulad. Bilang apat, pagmasdan natin ang mga nota at linya ng bawat isa mapapansin na ang bawat nota ay nasa parehas na posisyon. Kaya ito ay tinatawag nating magkatulad na linya. At sa bilang lima, linya 1 at linya 2 natin ay nasa parehas na posisyon ang bawat nota. Kaya ito ay magkatulad. Nasundan ba mga bata? Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Kung hindi mo pa tapos sagutan ang iyong module, ay maaari mong balikan ang video na ito. Sana ay marami kayong natutunan. Muli ito si Teacher Eileen na nagsasabing ang karunungan ay susi sa iyong tagumpay. Paalam hanggang sa muli. Please don't forget to like, share and subscribe and click the bell icon for more videos.